Hello, Watcha Nene po. Magandang araw po sa inyong lahat. Wala pa akong maisip na content, kundi i-share ko lang po sa inyo ang ating merendang gagawin yung araw. Napaka-simple lang po talaga siya. Ito po ang saging ko, oh. Ang ganda, diba? Lalaki siya ng mga saba. Hindi siya masyadong yellow o masyadong hinog. Eksakto lang para hindi po siya medyo maasim. Ayoko nang ganun. So, ipiprituhin lang natin siya. Asim prito lang para masarap. Tsaka po, ano po, simple lang talaga, prito lang. Wala nang makontent eh, kaya nga ito na lang. Merienda po ito. Siya. Kasi simple lang po ito. Piniritong saging lang po ito. Fried banana. Ayan natin mantika. At ito po, naluto na po ang saging. Piniritong saging. Nilagyan ko ng, binuburan ko ng asukal. Tingnan po. Asukal. At chicharon baboy na galing sa Bulacan. Binigay sa akin ng aking bayaw. Pasalubong niya nung pumunta siya ng Bulacan. Maraming salamat sa chicharon baboy na ito. Tingnan niyo po ang chicharon baboy ng Bulacan. Meron po siya. Pero hinay-hinay lang po tayo sa pagkain nito kasi hindi rin po maganda sa atin. Let's eat na po! Yan po, kain na po tayo. Ang sarap.
Masarap po siya na ano, na pinirito. Mas madali po siyang lutuin kaysa po sa pag nilalaga natin siya. Sarap. Saka malamig na iced tea. Maganda po siyang combination. Yung summer eh. Parang hirap kasi puro sabaw. Mga dry o fry. At titigman ko ang ano, chicken. O, di ba? Hindi mo ako kumakain ng marami nito. Ano lang. Sa bagay, ilang beses lang sa isang taon ako kumain nito. Diyan kasi maganda kapag palaging kumakain tayo ng mga ganito. Pagkakain tayo, yung twice a year, pwede. Tulad nito, oh. Masarap po siyang combination. Try nyo po. Sa ating manibal na saging, napiprituhin nyo. Kasi hindi kayo mauumay, kasi hindi siya sobrang tamis. Makrunchy pati. Saging. Ganda diba? Gandahan ko siyang pinirito kanina. At ayan po, ang pritong saging na ginawa ko para sa merienda. Sarap po talaga siya. Try nyo po. Ang simple pong pagkain, mas masarap po siyang kainin. Shout out sa inyong lahat dyan! Maraming salamat po mga brothers, mga kasis, mga kabayan, mga kapatid, mga OFW dyan sa ibang bansa. Ingat-ingat po kayo dyan. At hanggang dito lang po ang aking pagkain-kain ng saging. Masarap po siya. Always put God in the center of our life. Don't forget to hit like, share, and subscribe. God bless us all. Until my next video. Pritong saging is in the house.